Okay, isang magandang umaga ho mga kabalen. Araw ho ng Miyerkules ngayon, June 25, 2025. Kumusta ho kayo? Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, magbibigay ho sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan at higit sa lahat, balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Samahan niyo ako hanggang alas 11 ng umaga, hindi lamang sa social media, kundi maging sa television. Opo mga kabalen, live ho itong napapanood nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Naaabot ho yan ng CLTV 36. Siyempre, mapapanood din tayo nationwide via Air Cable Converge, Channel 71. At dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, siyempre sa ating 37 cable partners. At kung ikaw ay Keti Pampanga, opo kabalen, masalayang CLTV 36 Digital Tana. Opo, pakiscan ang inyong mga TV sets, ang mga digital box, para makuha ng malinaw yung signal ng CLTV 36. At maging updated ho sa mga lokal na balita, sa mga balitang may direktang epekto sa mga mamamayan ng gitnang Luzon. At lalong-lalo na po ka rin ng kakatamong kabalen, Keti Labuad, Kapampangan. Siyempre po, bulan na ningunyo, rainy season, marami hong mga balitang lokal na dapat bantayan, na dapat abangan. Gaya na lamang siyempre yung mga weather advisory at yung mga flooding warnings. At siyempre yung malakas na pag-ulan, paghandaan sa mga bagyo na siya namang ating tinututukan, mga kabalen. At sa mga darating na araw, asahan ninyo tuloy-tuloy ang pagbabalita ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ukol ho dyan sa mga ginagawang preparasyon ng pamahalaan. Kailangan natin i-check kung ano na nga ba yung napaghandaan dahil nandito na nga po yung tag-ulan at syempre yung mga proyekto rin ng ating gobyerno, yung mga infrastructure project na alam nating may direktang impact sa araw-araw ng pamumuhay. Nandiyan na ho yung tulay sa Tulaok na sinimulan na matapos nating pasyalan. Matapos pa sila ni Kuyang Jody Mercado. Ayan, at syempre, yan ho yung matatandaan ninyo noong taong 2023 ay naging sanhiyan ng Carmageddon kung tawagin o yung katakot-takot pong trapiko sa North Luzon Expressway dahil hindi maitaas yung kalsada sa ilalim nito pong nitong tulay sa Tulaok, gawa nga ng vertical clearance na tinatawag. So kailangan i-elevate, kailangan itaas yung tulay ng Tulaok, yung Tulaok Bridge para makasunod yung kalsada ho sa ilalim o itong tinatawag na portion ng North Luzon Expressway. Yan ho yung ating mga binabantayan. Kabilang din itong target July na matapos yung pagsasaayos din ng mga drainage at yung road rehab dyan po sa MacArthur Highway, partikular na sa May Diosdado, Macapagal Regional Government Center sa Maimpis, Ciudad San Fernando, Pampanga. Kasama rin ho yan at yung naitanong natin sa may Santa Monica pa din, San Simon pa rin, Barangay San Miguel, yung tulay doon na dating kahoy na ginagawa ho ngayon. Yan ho mga kabalen, ang mga tuloy-tuloy na ating ihahatid sa inyo ng mga balita sa mga darating na oras at sa mga darating na araw, kasama ho yan doon sa ating mga binabantayan. Siyempre, yung sitwasyon din ng mga silid-aralan, ito, dahil alam naman ho natin, isang linggo na, buhat ng, o mahigit isang linggo na, buhat na magsimula, itong school year 2025 to 2026, at maging hanggang sa ngayon, ay nananatiling, siyempre, problema o itong epekto nga o itong classroom shortage at yung mismong pamahalaan ang nagsabi na maraming kailangang habulin. Mamaya ibibigay ko yung detalye. For the meantime, silipin muna natin. Traffic situation muna tayo sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:20 ng umaga, araw ho ng Miyerkules. Itong sitwasyon sa NLEX via NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa gawing itaas mga kabalen, yung Balintawak Toll Plaza, the leftmost box sa upper row. At as you can see, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan.
maluwag ang kalsada. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, may bahagyang pagbabagal ng mga sasakyan na gawa ng makapal na volume, lalong-lalo na ho yung southbound lane. Itong northbound sa harapan natin, nakikita natin yung gitnang box ho yan, relatively mas maluwag ang sitwasyon kumpara doon sa mga patungo ho ng Kalakhang, Maynila. Sa area ho ng Mindanao Toll Plaza, may pila na ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Diyan naman sa Marilao kung saan ito katatapos o kahapon inanunsyo na nga ng NLEX o nung isang araw na natapos na itong pagsasaayos ng Marilao Bridge na muli hong tinamaan ng truck. At ito, sa mga oras na ito magkabilang linya fast moving ang mga sasakyan. Ganyan din ho ang sitwasyon sa may Bocaue Toll Plaza, wala hong problema dyan. At maging sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Maluwag na maluwag ho ang North Luzon Expressway sa mga oras na ito dyan sa portion ng San Fernando. Yan ho, kabalan ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Mula NLEX, silipin naman natin ang senaryo dito po sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga babiyahe patungong Kanluran o westward. Kung nandito kayo sa syudad ng San Fernando going west to Bataan, to Zambales, Olongapo City, Subic, ayan. Ito ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ho ng Bataan. Diyan sa Hermosa SC-TEX, maluwag ang kalsada. Sa Sumi, ganyan din ho sa intersection. Balanga, maluwag na maluwag din ang kalsada. Ganyan din sa may, dito sa may portion din ng Balanga area. So mga kabalen, ito, bagamat walang mabigat na daloy ng trapiko dito ho sa mga ipinapakitang screens, diyan sa lalawigan ng Bataan, paalala ng provincial government, sumunod sa mga itinakdang speed limit upang maiwasan ho yung aberya, yung disgrasya sa kalsada. Ano ba yung mga speed limit? Ayan, sa mga private vehicle, 80 lamang ang takbo. Sa mga PUV, 70 ang maximum. 60 naman ho para sa mga motorsiklo at 50 para sa mga truck. Gayon din ho yung mga van. Yan ho, kabalin, ang real-time traffic situation sa Bataan via One Bataan. At syempre, mula naman dyan, ito nakikibalita tayo sa CPOSCO at hinihintay natin yung live feed o yung update nila dahil merong pagpupulong. Nagpupulong pa sila. Pero itong latest update po nila is 8 a.m. pa. Hintayin lang natin. Maya-maya, ibibigay ko sa inyo yung detalye. For the meantime, ito, silipin muna natin sitwasyon ng panahon, yung magiging tayahon ng panahon. Narito pong latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Kuyang Obet Badrina maghahatid po ng balita. Magandang umaga po at midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, June 25, 2025. At live po tayo dito mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. At sa ngayon nga, base sa ating latest satellite images at mga pinakauling datos natin, ay yung low pressure area na ating minonitor sa nakalipas na araw, ay tuluyan na nga lumabas ng Philippine Area of Responsibility at naging ganap na bagyo. Naging bagyo po ito sa labas ng PAR, kaya hindi po natin ito binigyan ng local name. Huling namataan ito nga bagyo na sa 555 kilometro kanluran ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union, tagda yung pinakamalakas na hangin, nasa 45 kilometers per hour malapit sa gitna ng pagbugso, nasa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran
sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Posible po na ang magiging takbo o ang direksyon po ng bagyong ito ay patungo sa may katimugang bahagi ng China at ito po ay walang direktang epekto sa ating bansa sa kasalukuyan at southwest monsoon pa rin o habagat ang magdadala ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Ito yung area ng Palawan, Bataan at Zambales. Nakikita nga natin na kung lalakas pa itong bagyong ito ay posibleng mahatak niya papalayo ng ating bansa itong habagat or southwest monsoon. Kaya posible po sa mga susunod na araw ay medyo mainit na panahon na naman ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero asahan pa rin natin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ulitin ko po kasi panahon pa rin naman ng tag-ulan kaya expected pa rin natin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kadalasan po, katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas sa mga pag-ulan. Pero hindi naman natin to inaasahan na magtatagal. Usually po yung mga thunderstorms natin sa late afternoon ay mga 1 hanggang 2 oras lamang. At maliban dito sa ating binabantayan na low pressure na bagyo sa labas ng PAR, wala na po tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bataan at Zambales dito sa may kanlurang bahagi ng Central Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa, ang Metro Manila, iba pang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Northern Luzon at nalalabing bahagi ng Central Luzon, asahan pa rin natin medyo mainit na panahon pa rin ang mararanasan habang may mga tsansa ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Mainam po, magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan kapag lalabas tayo ng ating mga tahanan. Yung agwat nga ng temperatura sa lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao hanggang 35 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 25 degrees Celsius, sa Maynila naabot na hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol Region ay 25 to 33 degrees Celsius. Malaki naman yung tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan pagkilat-pagulog sa bahagi ng Palawan, dulot ito ng southwest monsoon o habagat, at ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands 24 to 31 degrees Celsius, sa bahagi naman ng Puerto Princesa 23 to 30 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman ng Kabisayaan, medyo mainit na panahon po ang mararanasan, maalinsangan lalo na sa hapon, malaking tsansa ng mga thunderstorms sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 24 to 31 degrees Celsius, sa Cebu naman 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 26 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga City 24 to 32 degrees Celsius, sa Davao naman 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro City nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning. Ito yung ating babala sa malalaking pag-alon ng karagatan. Ang inaasahan po natin na magiging kalagayan ng ating mga baybayin po ay katamtaman ay banayad hanggang sa katamtaman po yung inaasahan natin na kondisyon ng ating karagatan, kaya ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Mag-ingat pa rin po kapag may mga localized thunderstorms, posibleng medyo lumakas yung alon ng ating karagatan, lalong-lalo na po sa mga maliliit na bangka, mag-ingat pa rin po tayo. Samantala, ang araw natin isisikat mamayang 5:29 na umaga at lulubog, hirap na 6:28 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. Lalong-lalo na naglalabas po tayo ng mga thunderstorm advisories, rainfall information, at kung minsan may mga heavy rainfall warning, para lagi po tayo updated, ay mag-subscribe at mag-follow po sa ating iba't ibang mga social media platforms. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay.
Maraming salamat, Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa oras na ito mga kabalen, silipin naman ho natin yung latest foreign exchange rate. Nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar nito pong June 24, araw ho ng Lunes, sa 57 pesos 16 centavos. At ito hong Japanese yen 39 centavos, UK pound 77 pesos 91 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 33 centavos, yung Saudi Riyal 15 pesos 34 centavos, yung dirham 15 pesos 68 centavos. Yun pong euros 66 pesos 67 centavos. Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 02 centavos. Yan ho mga kabalen ang latest foreign exchange mula ho sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa oras na ito, silipin naman natin, public service announcement muna tayo. Opo, kareni pong Manuknangan Barangay Santiago, okay, sa Lubao, Pampanga, 1 p.m. to 4:30 p.m. Ngayon pong araw mawawalan ng supply ng tubig dahil magsasagawa ng flushing activity ang Prime Water. Sa Mabalacat City naman, kini pong gas dam, Don Cornelio, ang pong Doña Maria Subdivision. Alas 9 na ning bengi po, tanggana po bukas alas 5 na ning ganing Aldo. Huwebes, magsasagawa rin ho ng flushing activity kaya mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa mga nabanggit ko hong lugar. Gas dam, Don Cornelio Sub at Doña Maria, ken pong Mabalacat City. Mawawalan din ho ng supply ng tubig sa Barangay Tabon. Kasama na dyan yung Fiesta Communities dyan ho sa Angeles City. Mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw dahil pa rin sa flushing activity ng Prime Water. Ito naman mga kabalen, mula ho sa tubig, supply naman ng kuryente, brownout ho hanggang alas 2 ngayong araw, 2 p.m. sa lahat ho ng mga barangay na sinusuplayan ng kuryente ng Pelco 1 sa Candaba at San Luis, Pampanga. Ruwa lang nga kuryente, kariya darang tek kanilao, kariya Liana, keng Candaba, yan, shout out, karen po nga tao Candaba. Kanyaman po yung pabangan ken, shout out kang darang tek kalilaw. Sana hanggang yan ni Manal Bea Pamurin, kaya po kikiyata ang programa. Kaya nala pong kuryente yung ganang alas 2, Candaba and San Luis. Apektado rin ho ng nasabing power interruption. Ito hong Araya at Pampanga, lahat ho ng barangay, hanggang alas 2 din. Maliban na lamang doon sa Barangay Turo at portions po ng Telapayong. Kari Aisel, ang pong kariyating Jenna, yan alam mo naman pong kuryente, hanggang pong alas 2 na ninggat panapon, Pero tila rin yung tao turo ang poketang mapilang porsyon na ning telapayong ne uling ila po mi apektuhan ken brownout na yan. Ken pong Balening, Mexico, San Patricio at maging sa Santa Maria, yan sa Mexico, 9 a.m. to 2 p.m. ngayong araw, wala rin hong kuryente. Dahil sa gagawing pole and line maintenance ng Pelco 1.
Apektado rin sa nasabing power interruption ang barangay Santo Domingo, San Nicolas, San Pablo at Santa Rosario dyan ho sa Mexico, Pampanga. Hanggang alas 2 ngayong araw. Brownout din hanggang 2 p.m. Ken pong Santa Ana. Partikular na ho dyan sa mga barangay ng San Joaquin, San Juan, San Pedro, Santa Maria, San Jose, ampo ng Santa Lucia. O yan. Karain ka akong kaluguran, Joshua. Ay, Tawya Santa Ana ay Josh, oh. Ala pong kuryente San Joaquin, San Juan, San Pedro, Santa Maria, San Jose, Santa Lucia. Ang gana po po ang alas 2 naninggat panapon. Affected din yung ilang portion ho ng San Antonio na ini pong highway ang puwetang loting Manuanda. Ala rin pong kuryente ang ganang alas 2. Samantala, lumbad siya po hanggang alas 5 na ninggat panapon ng power interruption king Yaningaldon, king San Bartolome, Santana, Pampanga. Pakanyan mo naman king Barangay Santiago, San Isidro, Ampong San Nicolas, king Pamuring Santana. Uli na po nining conversion ning bare wire to 3 wire. Yan, kabalet. Ito ho, apektado rin ng brownout hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw. Ito pong Laug, Mexico at yung ilang bahagi po ng San Roque at Dolores Piring. O yan. Hindi kaya po si Dimdamin Piring at kung kakaklase kanito, Tawya Piring, Mexico. Apin po yung malapit niya San Simon yan eh. Kaya Quezon Road na. Shout out ka rin Tawya Piring, Mexico na. Karen pong Reyes family, ayan. So wala pong kuryente hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw dyan sa may Laug, San Roque at Dolores, Mexico, Pampanga. At ito naman ho, bukas, Barakal na pala rin. Ito ho mga kabalen, bukas alas 5 ng madaling araw hanggang alas 10 ng umaga, mawawalan din ho ng kuryente sa may Barangay Old Pampang, Moroland, Purok 4, Purok 4B at St. Vincent Subdivision, Angeles City. Para magbigay daan ho sa rehab works ng AEC. Kabalen, yan ho ang latest announcement kaugnay ng water at power supply interruption sa ilang mga bayan dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Sa atin hong pagbabalik, ihatid ko sa inyo ang mga malalaking balitang dapat inyong malaman ngayong araw ng Miyerkules. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, meron tayong thunderstorm advisory. Babasahin ko lamang yung detalye para ho sa gabay ng lahat, no? Itong ating mga kababayan. So ito ho mga kabalen, asahan yung thunderstorm dyan ho sa mga nabanggit na lugar, GMA Greater Manila area, ang Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite within 12 hours. Yan ho yung nilabas ng Pag-asa ngayong alas 10 ng umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita mga kabalen. Ito naman, headlines muna ngayong araw. Ayan, na doble tuloy. Ayan. Headlines muna tayo ngayong araw. Ito po, aabot sa higit 9 billion worth of illegal drugs ang sinunog ho sa Capas, Tarlac. Ito ngayong araw lang ito, ano? Ito, pakita ko yung detalye. Wait lang, Ito ho, mga kabalen. Aabot po sa 9.48 billion pesos na halaga ng nakumpiskang illegal na droga ang sinunog ho sa isang incinerator sa barangay Kutkut sa Capas, Tarlac. Ngayon po Miyerkules yan, June 25. Katuwang po ang Philippine Drug Enforcement Agency, Department of the Interior and Local Government, Dangerous Drugs Board, Department of Justice at Philippine Coast Guard. Personal hong sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusunog sa Clean Leaf International Corporation. Ayon ho kay PBBM, posibleng tumagal ng 10 hanggang 12 hours ang pagsira ho sa mga nakumpiskang illegal na droga. Magsasagawa naman ho ng confirmatory test ang PIDEA upang tiyaking tuluyan ngang nasunog ang lahat nito pong mga illegal na droga. At kung meron pang traces ng illegal drugs, ay uulitin ito pong tinatawag na incineration process o yung pagsusunog. Matatandaang nitong Martes lamang nabanggit din ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro na talagang prioridad ng Marcos Jr. administration umano ang labanan ang pagkalat ng illegal na droga, subalit nagkaroon ng mahigpit na paalala ang Pangulong Marcos Jr. sa mga otoridad na iwasan maging bayolente at hanggat maaari ay wala umanong buhay na mawawala sa mga drug operations. At syempre alam naman ho natin yung pinanggagalingan nito dahil yung dating administrasyon, war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay ito hong dahilan ngayon ng kanya namang incarceration o yung pagkakakulong dyan sa The Hague.
Eto ho mga kabalen, good news naman tayo. Palakpakan ho natin itong mga Fernandino students na muling sasabak dyan sa Robo World Cup sa South Korea. Ngayon pong taon, sila po ay magiging kinatawan muli ng ating bansa. Opo, buong Pilipinas ang kanilang kinakatawan. Ito ho mga kabayan, muli hong kakatawanin ng Fernandino Robotics Team ang Natrobo Masters mula po sa City of San Fernando, Pampanga Information and Communication Technology High School o ICTHS ang Pilipinas sa darating po na Federation of International Robot Sports Association of FIRA 2025 Robo World Cup sa Daegu City, South Korea. Gaganapin ho yan mga kabalen sa August 11 hanggang August 15. At bit-bit ho ang husay at dangal ng San Fernando at ang buong Pampanga. Muling lalaban ang multi-medalist team sa pandaigdigang entablado matapos ang tagumpay nila sa Germany noong 2023 at syempre sa Brazil nito pong 2024. Sa nasabing torneo o sa mga nasabing torneo, nag-uwi ho sila ng Silver Award para sa Safe Quick at 4 naman na gold medal at 1 silver para sa Safe Sit at Turtle Projects. Nagpahayag naman ng buong suporta si Mayor Vilma Caluwag sa grupo, kabilang na ho yung pagtugon sa kanilang financial needs para masiguro ang mahusay nilang paglahok sa nasabing kompetisyon. Anya, ang tagumpay ho ng Trobo Masters ay tagumpay rin ng buong San Fernando, Pampanga. Tumungo naman ho tayo sa ibang balita pero bago yan, gusto lang nating batiin ng advance congratulations. Ngayon pa lamang talagang ipinagmamalaki na ito pong San Fernando at ng buong Pampanga, ito pong Robo Masters ng Information and Communication Technology High School ng siyudad ng San Fernando. At good luck mga bagets sa inyong magiging laban dyan at paghuhusayan ninyo. Of course, nakasuporta kami sa inyo at tiwala kami. Kayang-kaya nyo yan. Ito naman mga kabalen, pumunta naman ho tayo dyan sa may Aliaga, Nueva Ecija kung kailan idinaos nga itong Taong Putik Festival. Yearly ho ito bilang kasabay ng kapistahan ni San Juan Bautista. Kung sa ibang mga bayan ho o ibang mga lugar dito sa ating bansa ay basaan ang kanila hong nakagawian tuwing tuwing kapistahan po ni San Juan. Iba ho ang eksena dito ho sa Aliaga, Nueva Ecija. Libu-libong deboto po ang lumahok sa pagdiriwang ng Taong Putik Festival sa Barangay Bibiklat. Diyan ho sa Aliaga bilang paggunita nga sa kapistahan po ni San Juan Bautista dito pong Martes, June 24 At bilang bahagi po ng tradisyon, nagsuot ang mga deboto ng tuyong dahon ng saging at binalot ang kanilang katawan ng putik bilang tanda ng pananampalataya at pasasalamat sa kanilahong patron. Ito pong taunang selebrasyon ay tinatawag ding Pagsasan Juan na isinasagawa bilang panataho. At kilala ho si San Juan Bautista na tagapagbinyag at simbolo ng pagbabalik loob sa Diyos. Yan ho, mga kabalen, ang mga larawang yan ay kuha ni Joshua Dizon ng JT Multimedia.
Ito mga kabalen, tumungo naman tayo sa ibang balita na nanatiling problema pa rin dito ho sa ating lalawigan. Ang kakulangan sa mga silid-aralan, actually hindi lang naman sa ating lalawigan Pampanga, mas malala pa ang sitwasyon sa mga ibang lalawigan dito ho sa ating bansa. Pero ito ho mga kabalen, binisita ng ating kasamang si MC Galang, ito pong pinakamalaking secondary school, okay, dito ho sa lalawigan ng Pampanga, kanya pong Pandakaki, Mexico. At problema na po, ining kulang ang classroom, ang pong luklukan. Ito ho ang balita. Mag-aaral ang umabot na sa halos 5,000 mag-aaral ang nag-enroll sa Don Jesus Gonzalez High School sa Pandakaki, Mexico, Pampanga para sa school year 2025 to 2026. 3,371 dito ang junior high school, habang 1,445 naman ang nasa senior high. Sa dami ng mga estudyante, ramdam na raw sa paaralan ang kakulangan ng pasilidad. Actually, we are the biggest secondary schools in the SDO Pampanga. When I first came here, 2021 of September, we have a population of 4,096. But 3 years after, for this school year, we have about 4,816. So it's about almost 800 increase in 3 years time. So every year, nag-i-increase po kami ng population. So yun po, siyempre hindi po kami nakakahabol doon sa number of classes na required. Mayroong 39 classrooms para sa junior high at 22 para sa senior high ang DJGHS. Ayon kay Principal Gary De La Cruz, hindi na nila naaabot ang ideal classroom to student ratio na 1:35 to 50. An average of 52, 53. So, ngayon ang population namin per class ay 52-53. So, unlike before, ang aming class ratio ay nasa 40. Pero ngayon nasa 50, average of 53. Actually, magpas na po kami. Pero, yun nga po, due to lack of classroom, yun ang problema. So, we cannot create another sections, no? Bilang tugon, nagpatupad ng shifting classes sa lahat ng antas ang DJGHS. Ang mode of namin ngayon ay shifting classes. So, morning po ang grade 10, grade 7, and grade 12, while PM shift naman po ang grade 8, 9, and 11. Ngunit hindi lamang silid-aralan ang problema. Kulang din ang mga upuan. Naakuha umano ng pondo mula sa LGU ang DJGHS na siyang ginamit pambili ng mga monoblock. Kaya yung comfort, no? Siyempre, pag sa table at saka sa monoblock, iba kasi yung armchairs, no? Where they can work independent. Batay sa datos ng DepEd Pampanga, aabot sa 1,357 ang classroom shortage sa buong probinsya. 230 schools din ang pangangailangan sa dagdag na silid-aralan. Mahigit 2,800 classrooms din sa lalawigan ang kailangang sumailalim sa major repair batay sa datos ng DepEd. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng populasyon sa mga pampublikong paaralan gaya ng DJGHS, nananawagan ang mga guro sa kinauukulan na magkaroon na ng konkretong solusyon sa kakulangan ng classrooms at armchairs na siyang direktang nakakaapekto sa kalidad ng edukasyon. MC Galang, CLTV 36 News. Yan ho, kabalen, ang mga ulat na kinalat ng ating news team ngayon pong araw. At marami pang mga balita pero sinesenyasan na ako ni Mike. Sabi niya, alas 11, ako'y kailangan magpaalam na. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Pero bago ako magpaalam, gusto ko lamang kayong anyayahan, dahil ito, may masaya tayong mapapanood. Mamaya, live na live. Ayan, ito. I-flash mo Kuyang Justin para makita nila. Ito ho, mga kabalen.
Samahan po si Binibining Sonia P. Soto sa isang masayang kwentuhan kasama ang Kapampangan Internet Sensation. Wala pong iba kundi si Jo Mac Mariano. Yes, mga kababayan, one-on-one, so to speak, Golden Dove awardee for Best Public Affairs Host, Sonia P. Soto. Makakapanayam ho si Mac Mariano. Mamaya pong 3:00 ng hapon yan. Ito, masaya to, sigurado. At hindi lang basta masaya, sinero na ni Mac, sabi niya, seryosong usapan. Excited ako, gusto ko na paano. Baka nanuya Jo, hindi kang seryosong pisasabihan. Sigurado, dakal, apakailimeng, dakal ganyan ni Tita Son. O, botay kang apakailina. Excited tamuhan. Albentaya po yan, kabalan. Po, tapong 3:00, live yan. Keng Facebook, live yan naman. Keng TV, Albentaya po. Keng So to Speak, Pota pong 3 p.m. At sa mga hindi makakanood, may replay din yan. 8:00 ng gabi ngayon ding araw. Ayan. So magkita-kita tayo dyan. 3 p.m. Online din. Makipagkwentuhan tayo. Sama tayo sa discussion dahil interactive ho yung So to Speak. Babasahin ni Tita Son yung mga comments ninyo. Pwede basahin yan. Kung meron kayong gustong ipa-shoutout, pabanggit kay Jo Mac Mariano. Alam ko maraming fans to eh. Oo, kahit nga itapong bapa ko. Keng Tupi, South Cotabato, Bapang Fred, Pingol, yan. Ito yan po ka rin talatuki ng Jo Mac Mariano. Yan, abangan po natin yan mamayang 3 p.m. Kabalay, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Huwag kakalimutang i-like, share, i-follow itong ating page, CLTV 36 News, para ho manatili kayong updated. Muli, sa ngalan mo na mong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.